So, what's up mga bossing, no? Gagambino pa rin. Pang third fight ko ngayong araw to. Ito yung naipares na kahapon. Ito. Ito mga bossing, no? Ito dalawa to. Pang first fight ko talaga, no? Parehas ko tong Corsonada tong dalawa. Ayan. Ito, yung Sargento. Makita nyo naman to, no? Match na match talaga to. Napares to mga kahapon mga bossing. Mas malaki yung kalaban, no? Ito, pero okay lang, first fight natin, no. Corsonada ko naman eh. Medyo luma ng unti yung kalaban pero malaki talaga. Oh, you go inside muna. You put that spider there. Sige na, you go inside first. Give me a bite of spider, you eat it down. So ito, nakikita nyo yung gagamba mga bossing. Yan. Ang ganda nito mga boss. Kahapon ng kalakasan nito, no. Pero malakas pa rin to, boss. Yan pa rin yung galaw nyo. So ito pang kahapon to, no. First fight ko sana to, napares na to. Malaki yung kalaban. Pero mga 9 Gs lang naman. Hindi naman tayo lalaban ng hindi tayo lalamang din ng onte, no. Lamang tayo sa sariwa siguro. Sa Corsonada ko to. Saka makapit yung kalaban, no. Semi-semi yung kalaban. Hindi man semi-semi. May pagka, no. So yan. Ito kahapon yung dapat ano, pinapares ko din, no. So ayaw nila to. Hindi nila Corsonada. No. Ayaw nila kalaban to mga boss. Ayan o. Ito patayan talaga to kasi mas mahaba to. Mas malaki yung ulo nito. Mas makapal yung paa. Pero itong makapal yung kaha. Ayan o. Ayaw nila labanan, no. Ayan, tignan nga natin kung maganda talaga. Sige na. Sa inyo ko na lang ipakita yung laban nito, no. Parehas yan na pupustahan ko ng malaki yan mga boss. Okay, game. Game. Paabangin natin yung maliit mga bossing. Paabangin natin to. Makahato ng unti pero maiksi talaga sa paa to. Pero tignan nyo naman kung gaano kaganda. Mga ganitong gagamba na tested and proven na to, no. Kaya nga, tested and proven daw. See? Tigilid natin yung mga yan. Dito natin lalagay. Tignan natin yan. Tignan natin ito. Okay. Game tayo ng magandahang laban. So, game, no? Yan, no? So, game. Sana ma-enjoy nyo mga boss, no? Sana magbigay ng magandang laban. Laki talaga na itong Sargento. 11. Pero makapal yun sa kaha. Patay pre, natulog. Op, ariyahin natin. Patay na sa atong Sargento, no. Ariyahin natin mga boss. Yung maganda-ganda naman, no. May pagsabayan ka naman. Yan. Gising. Dali, gisingin na natin yung isa, no. Tulog eh. Yan na. Nako. Sinong tumakbo doon, no? Sargento. Parang di kaya ng Sargento sa persahan, no. Pero malaki siya, makapal lang tong isa. Parang di niya kinaya sa pwersa to, no. Harang siya, bakod siya mga boss. Sige nga, isa pa nga. Parang umatras to. Hindi ko lang mga boss. Parang tumakbo yung Sargento, no. Harang siya mabakod siya. Dali. No, nagpapasapot na, parang wala. Laban ka naman pre. Yan na nga, pumalag na. Putik, naasar kasi natin yung Sargento. Tumakbo yung maliit. Tayo na lakas pala ng Sargento mga boss. Puta. Naasar-asar kasing tumakbo pumalag tuloy. Nakagatan ng konti to. Please. Kagatan sa paa tong tong bilog. Naasar kasi yung Sargento mga boss, no. Tumakbo daw siya. Pumalag tuloy. Naglalaro nga lang siya, Wala na, tumakbo na talaga to. Di kaya sa pwersa mga bossy. Ang ganda pa naman ng kaha, no? Kala ko matras yung Sargento.
Wala na. Oop. Ito yung first fight sana natin kahapon, no? Nakapila na to mga bossing. Naku, nakagatan din pala. Okay, last one. Pareha sila may kagat mga bossing, ha. Last one. Wala na talaga. So, yun lang mga boss. Hindi talaga kaya, no? Medyo mahaba talaga yung sarento, saka makapal siya. Yung isa naman makapal lang yung kaha, pero maiksi siya ito. So, nakagatan, no? Lamang siya nung una, eh. First buckle nila, parang tumakbo pa yung sarento, no? Pangalawa, yun na. Nakapwesto kasi ito nung una, eh. Parang lamang sa pigaan, no? Ayan, nakagatan dito. Yung paa niya nakagatan. So, yun lang bossing. Maraming salamat sa panonood. Sana na-enjoy nyo, no? May yun nga lang, medyo hindi talaga sila nagpang-abot kasi mas malaki yung sarento, no? Mas mahaba. Kaso sila kasi yung maganda sana mag-match, makapal to sa kaha. Pero wala, ano? Malakas kasi pala masyado to. Ito yung sarento. Ito mga boss, yung first fight sana natin kahapon. Agatan na to mga bossing, ha. Agatan din to. Lakas pala, no? Ginising lang siya mga bossing. Nung nagising, wala na. Tapos ng laban. So ito yung first fight sa natin kahapon. So yun lang, maraming salamat and thank you sa panonood.